Hello! Hello everyone! Yan, it's me again. Ayan, hello! Sinong mga yan? Wait lang. Hi, Kenya's USA. USA. UAE, hello! Salamat! Ayan, thank you so much. Ayan, 3 million in the house. Hello, everything. Ayan, Tatas Vlog. Ayan, hello sis. Salamat sa pagpunta dito. Ayan, thank you. May jacket ka na sis. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Thank you. Ayan, hello everything. Hello. Pwede na kayo magbaba ng bahay nyo dyan, guys. Ayan, salamat sa 5 million in the house. Hello. Uh-oh.
Ayan, hi Maria Isa. Ayan, hi sis, Mamulabs. Magbaba ka ng bahay mo dyan, sis Tata. Dikit na rin, Kabsat. Wow, naks naman. Salamat, Kabsat. Thank you. Hence pala ni host, sabi. Tulog pa ang France, ha. Tapusin ko lang harang mo. Yes. Kenyos UAE, baka gusto mong mag-join. Salamat, host. You're welcome. Sige po. Ayan. Ayan, baka gusto mo mag-join sa aking membership, Kenyos UAE. Pindot mo lang yung join button. Ayan, thank you. Ay, naksa. Sige. Thank you. Ayan. Paturo ka sa kanya. Baka naghihilik pa yun. Iwan lang ang tamang bakas, guys. Sabi ni Tatas Vlog. Ayan, thank you. Mag-unahan na lang kayo dyan, guys. Ayan, sure. Magpaturo ka na lang mamaya kay Dan sa'yo man Tata Vlog, sabi ni Kenyos. Ayan. Ayan, 3 million in the house. Hello. Ayan, Bimski. Ayan, natapos din ha. Thumbs up dan ate, sabi ni Bimski Narag. Hello, Bimski Narag. Hello. Good morning sa'yo, bebe. Ayan, done watching your 6 minutes video, sabi ni Ken. On the way, Kenyos, sabi niya. Ayan. Ayan, magbaba ka ng bahay dyan, guys. Hi, 8 million in the house.
Aloha. Hello, Kabsat. Ayan, hello, Kabsat. Seshi Vlogs, hello. Ayan, The Billy's Channel. Ayan, kumusta ka na, bebe? Umayak pumasyal. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan. Pasyal-pasyal lang kayo dyan. Hello to all guys, sabi ni Seshi. Ayan. Seshi or Seshay. Ayan. Hello, Kabsat Ranessa. Tamsak dan, Kabsat. Ayan, salamat sa patamsak mo. Ayan, ongoing pa yung play ko sa'yo, Kabsat. Hi, Lynn Salmasan. Hello. Ayan. Pwede ka na po kayong magbaba ng bahay nyo dyan, guys. At okay lang ate, minsan na lang nakakapag-YT, busy kasi. Kasi may baby ka, tatas vlog full pack sa'yo, sarap ng macarons, pabalik dito, sabi ni Mar Isa. Ayan, pang 10 tamsak ho, sabi ni Lynn Salmasan. Ayan, salamat at pwede na po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Thank you, thank you. Ayan, thank you sa inyong lahat. Thanks ho sa jacket. You're welcome. Maraming ayuda maraming pa-jacket si Kuya Will kaya hindi ako madamot sa jacket. Hello. Sige lang, Kamsat, baba mo at ibaba ko din. Wait lang, ibaba ko yung premiere mo. Uy, ang sasarap naman. Nakatamsak na ako, Kamsat, tapos ibaba ko pa. Hey, Ate Saka, nasa bahay kami ng in-laws ko now. Kamsat, bebe, ha, sabi ni Lynn Salmasan. Ayan, Kenyas Dan, sabi pasok lang po, sabi ni Lynn Salmasan. Ayan. Salamat, Kamsat. Ayan, batamsak po sa premiere. Thank you. Ayan, Dan tamsak sa premiere. Ayan, hello Faith Marie Gumarang. Ayan, salamat sa inyo guys. Thank you. Ayan, hello Auntie Filipina. Hello Auntie Filipina. Hello, Trixie is here. Ayan, hi guys, lamon muna mi, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, hello. Hi Alan Molina. Ayan, harang at tamsak po. Ayan, hi AAM Lex Vlogs. Hello. Ganda ng boses. parang yung basag na kawayan yung boses ko ba? Matinis ba? Sashi Vlogs, dandikit sa'yo, pabalik na lang, sabi ni Mar Isa. Ayan, si Mamo Labs yan, guys.
Naglalagas kasi kapag ginagamit niya yung main niya. So, puntahan nyo na lang po yung nilalapag niyang ano. Marisa, TY po natin. May pa-jacket po, host. Yes, may jacket ka na dyan. Boses teenager. Next naman. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Baka gusto nyong mag-join. Baka gusto nyong mag-join sa aking Team VIP. Ayan. Padikit po sa munting bahay ko. Salamat, sabi ni Alan Molina. Ano name ni for baby mo, sis host? Fag siya. Fag Trixie. Si Fagly Trixie. Huwag ka daw makulit. Sleep din. Mahilig siyang maghilik, guys. Sobrang lakas ng hilik niya. Ayan. Oops. Oh. Tutulog na naman yan. Ang bait, sabi ni... malambing yan. Tapos selosa. Selosa, malambing. Manusweldo, ha, basit lang. Adamot, kahit paano, at least adda kaysa awan, di ba? Yes, dan kay Renesa's vlog, Madam, antukin kasi taba, sabi ni, yes, ano siya, tapos maliit yung ilong niya, kaya naghihilik siya. Maliit kasi yung ilong nila, yung mga fag. Asan ka ngayon, si Celine Almasan? Si Celine Salmasan. Asan ka po ngayon? Taga saan ka po? Ayan, Manila sis. Ay, good morning sa'yo. Ayan, maganda. Tanghali na pala dyan. Ayan.
Linsal Masandan na po pasukli po. Salamat. Sabi, anong oras dyan now? Ayan. It's 8:49 p.m. Tamsak dan, busy pa mi, sabi ni Ate Marisa. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, thank you, thank you. Magmahalan lang kayo at magbikitan, guys. Bikitan niyo yung mga binababa ni Nightbot. Maglagay na lang ng @Ilocana. Huwag pong hashtag ha, @Ilocana. Ayan. God bless me. Bless you, Kabsat. Sabi, thank you, Kabsat. Ayan. Salamat, Alan Amelina. Sabi ni Lynn Salmasan. Ayan. 6 million in the house. Thank you, thank you. Ayan. Hello sa 5 million in the house. Maghihilik ka na naman, Trixie. Alan, mali makalimbang all sa'yo pabalik dito, sabi ni Marisa. Ayan, magmahalan. Ayan, the joy of April. Hello, Kabsat. Thank you. Nya umubra na pa sa nagkuskusan. Ayan, pa-share po sa community nyo, guys.
Kadamat dalos kabsat at dapay bantay. Naks naman. Sige, kuskus pa. Kuskus ka dita, baka no mabao da ubet mo dita. Hanggang kuskus. Kalimbang all Jojit Penalber, sabi ni Mar Isa. Ayan, thank you. Ayan, AAM Lex Vlogs. Yo, sabi ni AAM la. When garod ha, BG ngarod kapsat. Sige kapsat, take your time. Ayan, Faith Marie Gumarang, salamat sa pa-BG. Thank you. Salamat sa mga sumilip sa bahay ko po. Palalamigin ko muna natin para ayos, sabi ni Lynn Salmasan. Ayan. Thank you so much. Unti-unting mararating. Ayan, tamsak ho, sabi ni Sis Julie. Ayan, nandyan na sila guys. Dikitan nyo silang lahat. Guys, yung mga dinidikitan ni Nightbot, yung mga dinidikitan nila, yung binababa ni Nightbot, i-check nyo yung mga bakas nila guys ha, tapos sukrian nyo sila. Salamat. Ayan, pambansang kusina. Hello sis. Hello. Salamat sa pagpasok.
Ayan, Adelisa, Tabangay, hello. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Thank you. Ayan, Jennifer Takla, hello din. Salamat. Jesseline Felix. Shoutout sa mga nagpapa-national ID. Ha, ha, ha. Sabi. Bala. Hello. Ayan, good morning. Good morning, Jessa. Nyamasida. I meet you. Ayan, ayan. Hello, everything. Salamat, Team Organic. Adda kang mabutal is Madama Field. Ha, ha, ha. Next naman, ingat. Madama luto ate. Nyamasida ading. Anong makain? Anong makain? Ayan, 7 million in the house. Hello. Ayan, 5 million. Mega love shout out. Salamat. Ayan, Don Stevie. Hello. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, Don Stevie. Salamat sa patamsak mo. Ayan, sis MB Makulit TV. Bakit walang jacket yan? Ninja mo yan, no? Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo, guys. Dikitan nyo po yung mga binababa ni Nightbot, mga legit mga yan. Thank you. Hehe, po, sabi ni MB Makulit. Ayan, kumusta yung WH mo, MB Makulit? Ayan, pahinga muna si Makulit, sabi ni MB. Yes. Para hindi maglagas-lagas yung mga iniipon na WH.
Ayan, nagbaba ng bahay si Don Stevie. Ayan, God's favors host, okay na po. 4K ka na? Nag-apply ka na, bebe? Wow, congratulations, Kapsat. Congrats in advance. Thank you. Thank you. Congratulations. Ayan, salamat sa pabiji. Ayan, salamat sa 8 million in the house. Thank you. Hi, Chili Birdie. Hello po. Pwede na po kayo magbaba ng bahay nyo dyan, guys. Thank you. Salamat. Hi, Nabelin Rusio. Hello po. Tamsak ate love, sabi. Thank you sa pagpunta. Ayan, salamat. Hello, Deng Guapa. Hello, ate Maribik. Hello. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Libre. Biji lang, madama kuskus din. Sige, ate. Salamat. Ayan, 7 million in the house. Yung mga binababa ni Nightbot, guys, maglagay na lang kayo ng at Ilocana sa comment nyo. Thank you. Hello, Kapsat Blood. Salamat sa patamsak mo dyan. Hello, ante. Napos ka ng ano? Salamat sa paharang. Thank you.
Guys, ibaba niyo yung mga premiere nyo. Thank you so much. Hi sis, Jamaica. Magbaba lang po yung may premiere dyan guys. Thank you. Go. Ayan, at Joe, salamat. Tira ang premiere sa nagdagsahan ata sila. Jamaica guys from Hong Kong. Ayan, thank you, thank you. Ayan, tamsakdan. Hi, Judes B26. Ayan, mega love shoutout. I'm in, sabi ni Kabsat Blood. Ayan. Hello, shoutout sa inyong lahat. Thank you so much for coming. Hi, CJ. Luto pa'y Kabsat. Ayan. Tamsak sis. Ayan. 4 minutes harang hey. Sabi ni Lalabs. Hello, CJ and CJ. CJ and CJ. CJ and Cheryl. Hello. Ayan, hello sa inyong lahat. 7 million.
Ayan, hi Rosita Kinal. Ayan, hello. Ayan, hello sis, tamsak na. Salamat po sa patamsak. Ayan, may jacket na po kayo. Pwede na po kayong magbaba ng bahay nyo. Ana, Mandarin. Ay, Mandarin ba? Oo, Mandarin. Ayan, hello. Ano yung kinakain mo sis? Mandarin. Here lang sis, busy babayad utang, sabi ni sis Rosita. Sige po, salamat. Guys, yung mga dumikit sa'yo, yung mga, tignan nyo na lang yung mga bahay nyo kung may nagdidikit sa inyo guys ha. Hi sis, the Johnson's TV. Hi sis, thank you. May jacket ka na sis, pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ayan, Jan B. Vlog PH. Hello, Deng Ganda. Ayan, hello ate. Tuslok mo na rin siya. Lang. Sige po, salamat. Sa mga didikit po sa bahay ko, mamaya ko po kayo balikan. Sabi ni ate Ashnix, ayan. Nasa harang, sabi ni Jan B. Vlog PH. Ayan. 10 million in the house. Ayan, anong oras na dyan sa inyo, sis? 9:19, sis. 9:19 na. Yehey, yehey, sabi ni Jamaica. Ayan, matamsak po sa mga premiere nila, guys. Thank you. Hayaan ko na yung spelling dyan.
Ayan, Jorel Channels. Sa Asnix yan. Salamat ho sa pagbaba. You're welcome, sis. Pa-visit naman po ang new video namin. Balikan po kayo, sabi ni Dad Johnson. Ayan, baba mo yung bahay mo, si sayang talaga ang premiere tapos may mga palipad pa. Bakit sis Jamaica? Anong nangyari sis? Sayang talaga ang premiere tapos may mga palipad pa. Anong nangyari sis? Walang sound. Wag mong... pero may nagpalipad. Hindi naman yun mawawala, sis. Yung kahapon, di ba? Yung hike, yung sa napuntahan ko din yun eh. Thanks sis, sabi ni. Ayan, pakidikitan po si The Johnson's TV. Ayan, Rosa Wagner USA. Hello po. Ayan, pwede na po kayong magbaba ng bahay niyo po. Salamat. Bakit wala akong meron kanina eh. TY sa Juicy Jacket, sabi ni Rosa Wagner. Ayan, patamsak na rin dyan mga kapatid. Thank you. Ayan, ngayon, wala kaharang ngayon. Ayan, hindi kay Ate Diwata. Basta nag-play yung premiere, tapos may nagpalipad. Tignan niya sa supers niya. Pasok na pasok pa rin yung super chat. Hi, 14 million in the house. Hello. Ayan, 13 million in the house. Hello, everything. Ayan, may harang ako. Naka-ano ako ng harang. Tamsak dan sis, sabi ni. Salamat sa patamsak. Thank you.
Ayan, 12 million. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo dyan. At ako'y ibaba yung mga bahay ng ating mga members. So, salamat sa pabigi. Hi sis, happy Pinay in USA. Ayan, salamat sa pabigi sis Rosita. Hello sa lahat, sabi ni Happy Pinay. Ayan, nagbaba ng bahay si Happy ng kanyang bahay. At magmahalan kayo, magdikitan. Padikit guys, magbakas lang ng tama. Sure ang balik, sabi ni sis Happy Pinay. Hello. Ayan, Happy Pinay USA done with harang, sabi ni Kabsat Blood Tambayan Club. Ayan. The Johnson's TV done with harang pulpak, sabi ni Kabsat Blood. Ayan. Dan sis, Happy Pinay, sabi ni The Johnson's TV. Thanks, Boss Blood. On the way po, sabi ni The Johnson's TV. Ayan, patamsak po sa premiere kay Ereg Sirapoy. Salamat po, Blood Tambayan Premiere. Tamsak po, salamat, sabi ni Blood. Ayan, patamsak po sa mga premiere po. Nakatamsak na ako dun, Kabsat. Dan po, Boss Blood, sabi na The Johnson's TV.
12 million in the house. Hello, everything. Sorry. Baka hanak maka-LS kaya premier na lang pinagbibilag ti Eric manen gaya gamin. Wan kastanak na hanak maka-LS ag premier nak. Kamsat blood si Heart Kamsat blood si ano ba si ano tawag doon si Purple Heart TV ano Team Lugit ba isuna? Baka hanak maka-LS. Ayan nagbaba ng bahay si Karima Pablo. Ayan 10 million in the house. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, hello Michelle Matio. Hello sis. Good morning. Sino kapsat? Purple Heart TV. Kura no Team Lugit isuna. Han ko mo Facebook na gani. Member ko isuna ka sa wanjak amo Facebook na. Ayan, 11 million in the house. Hello. $10 million in the house. Hello. CJ, your TV. Man, kapsat niya si Dam Kapsat. Hello, Gloria Pedroso. Hello, kapatid. Hello. Kumusta?
Ayan, CJ. Ayan, Borge Guitar. Hello, Kabsat. Ayan, kumusta? Ayan, CJ. Borge Guitar. Hello, kumusta? Kumusta? Mayroong spelling. Patamsak ako ho sa premiere. Ayan, salamat. Sabi ni Gorio Pedroso. Sure po. Ayan, Tiwala Lang TV. Hello po. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo. Dan Tamsak Host, hi. Hello, Helen Navarro, sis. Kumusta ka na, sis? Ayan, hi, Meme. Salamat. Dan Tamsak, hi, Beno. Salamat. Tiwala Lang TV. Ayan, magbaba ka lang po ng bahay mo. Tiwala Lang TV. Ayan, sis Helen, magbaba ka lang po ng bahay mo dyan. Ayan. Hakpin, hello. Sige, ingat Kabsat, sire. Ayan, salamat sa pa-PG mo dyan. Tiwala Lang TV. Thank you, host, sa patamsak. You're welcome po. Ayan, guys, patamsakan nyo, guys, yung mga premiere nila. Para kapag kayo din may premiere, magtamsak din sila. Salamat. Tiwala Lang TV, yung bahay mo, ano lang, 139 subscribers pa lang. Elevator. Wait lang, bibigay ko yung hagdan. Done shared meme. Ayan, salamat Benos. Thank you. Playing harang na, sabi ni Helen Navarro. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat sa inyong lahat na andito sa aking LS.
Anti-Pilipina, yehey, sabi ni Sai. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Magmahalan. Libre lang po. Walang bayad. Ayan, 14 million. Megalop shoutout sa inyong lahat. Yehey, sabi ni Sai. Yan. Nagijay dagito. Hello, hello, hello. Shout out sa inyong lahat dyan. Sir, nangangkan, nagkapikan. Tayo na alsam nga kape. Daw jayan. Ay, apo. No, kaya pa ati ag YouTube. Orita na. Sika, kayang pa. Kaya pa ay. Oh, yeah. Na $9 and something lagaro doon. Pwede kitam di lifetime. Inya diya lifetime. Dapat hanga last 28 kayo kita, dapat ikabil iset mo ti lifetime, hindi yon nagbabawas. Kapag last 28, dagdag bawas talaga yon. Kasi no ti agset. Doon sa may yung sa may analytics, tapos sa may last 28, i-click mo lang yun sa may arrow, tapos may makikita kang lifetime, ganon. Tapos may, doon sa may revenue, i-click mo yun sa may revenue, tapos makikita yung earn mo every month doon. O, di ba? Hold on. YouTube Studio. Tapos Go Analytics. The right side, may makikita kang last 28 days. Kung kunana, iset mo ti lifetime. Pati si Angel Tricks, sabi niya nagbabawas. Tapos sabi ko, tignan mo sa lifetime. Ayun pala, hindi naman pala talaga nagbabawas kasi kapag last 28 days kasi, si Princess, ganoon din ang problema niya pero naka last 28 days pala. Kaya din kayo sa lifetime. Ang nakakabil. Ang nakakabil. Ay, last 20 days na ito. So, nasa analytics ako, I have to go from the top on the right upper part, yung nakalagay, i-click ko yung last 28 days. Then, i-click ko yung lifetime. Yes. Hi, Kate Cady. Hello. Magdikitan lang kayo dyan, guys. It's still the same. It's still the same na bumaba siya. Yan. Sa clinic ko yung sa lifetime is like $8.70. Yan. Whatever. Kaya pa ba? Kaya mo pa bang mag-YouTube? Kaya pa ba? Tiningnan ko yung... Oh my darling. Pinalpasaji pa entry ni Ate Aran ante? Aji nagnagantilugan na? Nalpasan. Oh, Pirato na? Ay, tapos na kano kunana? Sino na nga ba? I don't know. Awanti sagot. Ngayon? Mati announce mo. Pinaharangan ka. Harang. Kasi, inikat ko yung may isang window, tanuhang naghang. Tata, imbalik ko, tata. Di naka-over 3 minutes. Sino data? Ay, salamat. Oy, Pansay! Ha? Samsang at harang te, good morning, plancha na damit, hehe. Andito kanina si Kenyos, turuan mo daw mamaya mag-join. Music video ang harang, haha, sabi ni Franz. Gorio Pedroso. Pedroso. Shout out. Ayan, happy Pinay NUSA. Thank you, sis.
Ayan, 13 million. Oh, music itiharang mo. Hi, Ria. Hello, Ria. Justin Kellis. Ang kanta ita ni. Iharang mo. Puro kanta niya. Iharang ko puro kanta, tapos puro vlogger. Ganon. Tapos yung, for example, ginamit mo yung account mo for yung mga apps na parang discount, magpapakita din sa Facebook mo, tapos yung ganun. Mga ano. Yan. Hi, yan. Hamo, bra. Gumamgamit ka di ibota nante? Ha? Ay, buta, no? Ibota. I don't have Kaya? time. No. Nakaakwakan? Nakaaramid ka noon? Nag-sign up na, tapos si Maria pa ha? Naka 100 na pala yung cashbacks na. Tapos si Eka naka 134. Ganon. Turuan mo ako pag bukas. I-send ko mamaya yung link sa'yo. I-sign up lang yun. Ayan, nakadigos ni si Jenay. Baling na tao. Let me see, Balong. Nagbaling na tao. Ay, Baby, 30 minutes lang ha. baby damulag. 13 million in the house. Hello. Makisgarudo na. Katigdigos na gaan. Hello, Ate Ganda. Hello, Venus Lian Vlog. Hello po. Ayan, may jacket na kayo, guys. Pwede na kayong magbaba ng bahay ninyo. Yung mga mansion nyo yan, ibaba nyo na, guys. Ayan, baby Lian ni Bernaby. Hi, host. Hi, Bernaby. Hello. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Ayan, 15 million in the house. Tapos ni Eka, di ay i-play-flekin niya na. Among piharang na, 1 hour and 15 minutes ba yun? Nag-play din ako sa kanila ni Kimi kahapon. Sila lang naman yung nakikita kong nagko-comment at nanonood sa akin. Eh, di sila lang yung tapos nag-play na mat kini kastaangam. Bay amon anak nga kasta hindi. At least nag-play na kanya na nagpaharang na. Ayan, Dan Harang, sabi ni Franz Pansoy, agdigos kan. Oh, Pansoy, nagriga mo nga pronounce na Franz Pansoy. Kagkaw-kawan ay agdigos Tadi kay Bayan Vlogs ko nakanyang ko. Kay Bayan, ninjam langan na nata Pansoy. Oy, Mr. Pansoy. Pansoy. Agdigos na ko. Helen Navarro, thank you so much. Balikan kita. Yung mga dumikit sa akin last night doon sa Premier Standby ako, host. Standby ako, Buya Ek lang, kada kayo, host, aglalag. Sige lang, tiwala lang, TV. Thank you. Ayaw, haha, para makilala apelyido namin, haha, sabi ni Franz Pansoy. Dapat, kung gusto makilala yung pangalan mo, dapat Pansoy Vlog. Oh, di ba? Pansoy Vlog. Walang gustong mag-pronounce ng Francois. Frank. Alam mo ba, pinasosyal yung pangalan niya? Francisco! At least, it's supposed to be at least Francis Pansoy, o, di ba? Frank. Hey, Frank. Binubuking na kita, uy. Francis. Oh, ang ganda ng Francis. Oh, Francis Pansoy ang
accountant sa Jeddah ba? Ang auditor ng Auditor Abu ba yan? Dhabi. Oh, auditor pa yan. O, accountant muna, garod. Tinala na, kurso na. Yeah. Business Ate- management na kanong ID kada account management accounting. Sir, Anak mo, ma'am, garo daw. Puro 8 na kasi. Nakakagat ko dila ko sa 8. Oh. Hello? Hello, April Joy, Antonio, hello. Guys, patams up po sa premiere ni, guys, si Gorio Pedroso, guys. Bahala ka dyan. Oh, nandyan pa din si Gorio. Oh, Gorio. Hello, Kuya Larry Maganito. Kumusta ka na? Team Charo. ka. Charot. Uy. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Monica na, Kuya Larry. Wow, mone na siya. Congrats, may join button ka na rin pala. Oh, Bongacious. Congratulations, Larry Maganito. Awan. Napo, kung makita lagi jay video, ma-video. Pwede pong mag-invite. Para saan po sa kasal niyo? Charot. Yung join button ko, di ko na maasikaso. So, Di bali yung belly button mo naman, naasikaso mo naman. O, yun ang importante. masikaso mo yung bank account mo, okay lang yun. Ayan, Grand LS ko po sa November 29, 1 p.m. Pinas time, sabi ni Kuya Larry. Ayan, iniimbitahan nila kayo, guys. Ano yan, Kuya? May pantry? Baba mo yung ano mo dyan. Baba mo po yung yung schedule po ng mo yan or naka-schedule na po. Hindi pa ata naka-schedule yung yung LS mo sa 29. Dapat niya in-LS mo na sana, guys. I-schedule mo na yung Grand LS mo. Pag Grand LS, ano ba yan? Grand LS parang namimigay lang, ganyan pa ayuda. On the spot po entry, sabi ni Larry. So, kahit wala ng entry, basta mayroon ka doon sa November 29. Ganun po ba, Kuya? Doon ka na maglilista, Kuya, sa 29? That's good. Oh, okay. Schedule mo na, Kuya, yung para ipatamsak mo sa kanila yung live stream mo sa Grand LS. O, di ba, schedule mo na para makarami ng tamsak. Sana all. O, di ba, ganun lang yan. Ang hirap din kaya pag magpatamsa ka, parang nangingisda ka din. Nasaan na yung 1,000 plus na mo, subscribers mo. Oo nga, yung 2,000 plus. Dapat kahit kalahati lang manood sana dun, di ba? Oo nga. Kung hindi ka pa pumunta sa may mga LS at saka magpatamsak sa premiere mo, hindi ka naman. Ay, naku, people in the house. Kaya pa ba?
ate, I miss you. Long time no see. No, long time no see. Ayan, prices po natin ay 1K, 1K, 8,500, 10,300, 10,200, and 10. Wow! O sige, ikakalenda. Anong oras po yun, Kuys? November 29. Friday ata yun. Auntie, di ba? Thanksgiving yun. Huh? Thanksgiving is Huwebes yun. Huwebes ang Ayun, Thanksgiving. Ay, kala ko sa Huwebes, Biyernes. 26. 26. Ayan, Sunday po yun. Sunday, so Saturday dito. Ano pong oras, Kuy? Gabi dyan sa inyo? Or umaga? Ayan, 13 million in the house. Sa Pinas ba yan? Yeah. Sa Pilipinas ata. Ayan, 14 million. Nasa trabaho ba sila lang? PM Pinas time, sabi niya. Oh, 1 p.m. Pinas time. So, it's 11 a.m. dito. Singapore po ako. Same time. Oh, yeah. 11 p.m. dito, 1 p.m. doon sa Pilipinas. Oh. Ayan, 12 million. Sinda yun, te. Steak na kidney beans. White rice. Ang laki naman yung saging na kinakain mo. Yes. Meron pa kayang mas malaki ito. Mahaba. Ano pa nangamot Hanggang saging na lang muna tayo. Charot. Thumbs up dan host, pwede na akong out. Hihihi. Wala lang. Hampay antay. Adadje press ba, ha? Hoy, mas malaki. Ay, grabe ka naman kung ganito kalaki yung fresh. Ang laki naman yan. Sino dayta kapatpatang mo? Ni Auntie Filipina from Oregon. Ay, niya nga press nga banana no jay napudot nga banana na perdi ka. So, bali ka na. Ani tumangkon. Tumangkan. Nagkaromot nung kasi kadakol tapos sumangkong pa. Isos, karong. Okay, nya pay nga buya umpay hanon na. Katao. Oh, di ba? Umatras ka pa hanon. Ako bayag mon nga mayang punanan na. Alam mo ang wala. Sana all may malaking saging. Bye na ako sis, tutulog na po. Thank you po sis Rosita Kinal. Hello po, I'm back sis. Nagpatulog lang ako ng baby head. Thank you sis. Ayan, ha. Sana all may baby girl. Mapaninggana rosok ka na. Madalang nagang rusok mon house. Ay sus, grabe sa. Pawan? Normal lang. Gusto nga mayo UT ayun na tayo. Dalok ka mo, hamot niya. Naglalaot ka. Anak na pa, alainom gawin kidanom. Pero more on prutas na kada. Orange, grapes, mangga. Ate Joanne, sabi ni Mara. Tilanda kayo, mat!
Nasaksakit nga. Ano, ibaga mga to. Tapos ibaga naman natin bako nga ta nga dito nga to. Bahala kayo dyan. I will see for my mouth. Ano natin? Pag Tagalog kayo, maraming hindi nakaintindi dyan. Charot. At katawa ni House Ading Marisa, sabi, sila at Dan, nagdakkel. Okay lang no dakkel no, puraw. Hamot unay na tangkon. Kaya nga, hang unay na tangkon. Bahala kayo dyan. Wala akong kinalaman dyan. Basta nag-LS ka, wan ma-i-uploadan. Ha? Ada kon. Basta nag-LS ka. Awan ma-i-uploadan. Nandito pa ba si Sis Helen Navarro? Dan po, thank you. Ayan, Sis Helen. Dan na daw po si Sis The Johnsons. TV, naka-BG ato siya. Ayan, nandyan pa rin siya, Sis. Naka-BG. Naka-BG. Ay, nako. Sila daw mapanpanunod. I'm only one call away. I'll be very soon. Nagbayag ate. Namaturo ka ito laptop. Pag sardang mo. Sardang mo. Agad yung play mo. Isupay ah. Sorry. Ayan, 9 million in the house. Si Trixie Pot. Ang sarap ng tulog. $10 million in the house. Hello, everything. Gulos ka. Alamis. Kita nyo, nakadilat pa. Saan ka pa? O, diba? Pagpakita lang talaga yung mukha. Pasok na, sabi ni Pansoy. Ano yan, Pansoy? Pasok na, saan? Wala ka dyan. Hello, kapatid. 09 Vlog. Hello, may ano ka? May premiere ka? 09 Vlog. Nasa labas si Sire. Ayan, may premiere pala siya sa in 27 hours. Ayan, nakatuslok na ako dun sa premiere mo. Tamsak na. Ayan, nakatamsak na ako. Sino? Kanina Ayan, pasok ng boss. Ha, ha, ha. Ayan. Late man eh. Kala ni Franz, apo, boss nga boss ay. Puro late. Ay, kanayon na late. Sana all. Bossing.
Mangan tayo kakabsat, nga si Dam Kapsat. Mangan lang, walang tayo. Kano ti May premier, harap na 3 minutes, ha. kano premier mo 09 vlog? Bakit tinawag mo yung channel mo na 09 vlog? 09. Baka September. Hello, sis Purple Heart TV. Hello. Sis, anong Facebook mo, sis Purple? Sis Purple Heart TV, pakiadd ako sa Facebook, sis. Ito yung Facebook ko, oh. Ito. Chris Guapa na walang mukha. Charot. Chris Guapa Gardner. Ayan, pa-connect po kay guys, kay Purple Heart TV guys, yung mga hindi pa po nakakadikit sa kanya. Christine, ganyan talaga yung spelling niya sis. Wait lang, isulat ko nga. I-add kita mamaya. Christine Extin Lazaro. Same ng profile mo sis. I-add kita mamaya kasi naka CJ yung cellphone ko. Sarap nito na, kare-kare, seafood. Tamtak na, oh, nadugtol ko na, ha. Nadugtol ko na, 09 vlog. Sino pa dyan, nagpapadugtol-dugtol? Dugtol pa mo, ha? Purple Hearty. Yan ang spell ng name, sisi. Sabi ni Pansoy, tamtak at dikit kay 0. Okay. Para tumbigat premier host. Birthday ajay mga 09. Ay, ganun ba? Pagdugtong din ko, host. Ay, asan yung, ibaba mo yung, may premier ka ba, Purple? Ayan, na-message na kita, sis. Nag-message na ako sa bahay mo, sis. Ay, sa bahay. Nag-message ako sa premiere mo. Sige, ay, sa premiere, Tiladdan. Nag-message ko ako dun sa messenger mo. Dinugtula na. Sino dinudugsol mo, mo, Pilipina? Pagdugsol din si host, co-host. Padugsol isuda kami anti-Pilipina niya, ubrang. Ibayad, pero DJ nagkwadi premier ko di Kalman. Ayan, padikit po kay Purple Heart TV guys. Binaba po ni Nightbot ang kanyang bahay. Ayan, awan co-host ba? Bahay ko na lang dugsol mo co-host. Ayan, 13 million in the house. Wala, din dugsol kayo lahat tadi tagaruden. Alwada nyo niya, madugsol yaw. Purple rain, purple rain. Nagtudong. Messenger dito sa laptop. I-add kita mamaya dun sa Facebook. Pero na-message na kita dun sa Messenger, sis Purple. Favorite mo yung Purple? When ading, talabalay ko padugsol kon. Alwadan nyo nung yati. Adi lang balay natin tugsulin nyo guys. Sagidin, nagkat kayo. Dikit na po sa'yo, Franz Pansoy. All right, sabi ni 09.
Nagdakol mo na Renading salamat. Dakol mo ti mansion na ni Purple Hearty. Heart. Kapsat Purple, ongoing yung 14 videos mo, yung my idol na playlist mo, yung kay si Francis. Once in my life. Si Francisco Leo Marcos. Piniplay ko ngayon. Oh, anong play mo dyan? Harang ulit sabi ni CJ. Ayan, salamat. Anong ulam CJ? Pinakbet dinengdeng. Talbos. Okay na po, Purple Heart TV, sabi ni The Johnsons TV. Ayan. Baka welcome. Baka may gusto diyang mag-join sa ating membership. Para sa WH. Yung sa level 2, level 3. Ayan, nasa Singapore ka pala, Kapsat. Ayan, na-add na kita sis, Kapsat Purple, na-add na po kita. Magpintas. Ayan mo, host. Dito'y Tennessee. Tennessee, Kapsat. Kate Gadi, thank you. Ayan, Purple Heart TV, dan na sis, sabi ni Kate Gadi. Ayan, magbabakay ng bahay nyo dyan. Magdidinlugsol na lang kayo dyan. Dan dikit po, Purple Heart TV, all right, sabi ni Sarah 9. Patamsak po sa premiere po, sabi ni Sarah 9. Ayan, tamsakin nyo na, magtamsak-tamsak na kayo dyan. Pa-accept ako ating Purple ha sa Facebook. Ayan, dan po 09, sabi na Dodo Johnson. Yeah, because it's a red sugar. Brown sugar pala, hindi red. Ayan, 11 million. Gawa ka ng sandwich mo, oh. May bread naman dyan, may Nutella, oh, di ba? Ayan, 10 million in the house. Mega sardines. Maturog ako. Ayan, Dugsuldan 09, sabi ni Purple Heart TV. Ayan, bakit yung iba nagpapa-member, wala sila pakialam sa member nila. Ang pinapansin lang nila yung nagbibigay ng pera sa kanila. Maraming ganon! Yung mga nagpapalipad lang yung inaasikaso nila. They don't care about others. Yan, Dugsuldan ko na ni Purple Heart TV. Sige, Dugsuldan. Dugsol pa mo! Tunay, sabi ni Franz. Yes, may ganyan talaga. Dugtol pa more. Oo, marami nga ha. When ate, sa dakalang amam mo no, dati palipad mo kanyada. Pinagatang mo ni Gali. Oo, harang po, sabi, hi, second pogi, Ronald Kumilang. Hello, wala si Bayaw. Ay, si Bayaw mo ay si Bayaw mo ay siya, Bayaw na. Ayan, kahit wala kayo dito sa aking LS, naglalapag naman ako ng mga premiere, mga link nyo guys. Kasi nandyan si Nightbot na tumutulong sa akin. Hi, Jessica Edrosolan. Hi, Lansbid04. Hello. Jessica. Maraming ganyan. Ganun talaga ang buhay. Doon ka sa may binibigay sa'yo. Pero, Yahoo, sabi niya.
Land speeds with whew! Sabi ni Ronald, tamsak na po host Yahoo. Ayan, salamat. Magbaba kayo ng bahay. Ayan, kung may mga premiere kayo dyan, guys, baba nyo lang. Office na, sabi ni Franz. Yan, ingat ka dyan, Frank, ha, Pantoy. Office na, madamdaman, nagayayam ko mo lang ngayon sa computer mo. Diba? Mo. Ha, kakabsat, padugsul tay balay ko, ha, sabi ni Kabsat Purple. Oo, lumalaki pa mata nila kung may palipad, ha, dami na dismaya sa Grand LS kahapon kasi yung malapit na sa kanya lagi na nanalo, ha. Oo, may nagrereklamo nga kasi parang nandaya daw yung Grand LS ng isa kagabi. Ay kahapon. Kasi yung display. So, tapos, parang may magic. I-replay ko yun mamaya. Tignan ko nga kung totoo. Ayan o, tamtakan daw natin yung premiere ni Ronald Kumilang. Guys, please. Oh, may premiere pala si Kumilang. Kumilang. Kumilaw ko ng sahot. Ayan, tamsakan ko na Kabsat Kumilang, ha. Kumilang. Kumilaw. Charot. So, Pantoy, it's a tie then. It's a tie. Sabi niya. Ayan, 7 million in the house. Hello. Makasurun ka no, di kadwana, dito yung office, kunana. Okay. Ayan, Red 04. Hello. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Excuse me. So good. Ate Regeline, ano kasi, kung ano lang, for example, yung nagpina-member mo sa kanila is first level, hindi kayo din papansinin. Kasi ano yon, mababa lang. Ronald, tamsak dikit ka rin bang na po sa'yo, pabalik na lang po. Thank you, sabi ni Purple Heart TV. Ate Regeline, si Sire, wala po siya, sabi ni Ronald. Asan si Ate Regeline? Hey, Reg, hello. Ayan, I mean Ronald. Yes, Ronald. Ayan, binaba ko na yung premiere mo, Ronald, ha? Naka 28 na ang tamtak ni Ronald. So, pang 29 na ako. Oh, ha? Tamtak pa more. Ayan, tamtakan po natin ang mga premiere kasi ganyan din ako. Diba? Yes, dapat magtamsak tayo para kung magpatamsak ka din, marami magtamsak din nila. Oh, dapat lang. Yan. Give and take lang. Oh, diba? Pag mag-premiere ako sa Sabado, bahala kayo dyan. Oh. Tamsakan nyo din kung makita na, hindi man kayo maka-attend sa premiere, tamsakan nyo na lang pag di ba? Kaya nga host, may mga freebie pang nakalagay kuno tapos wala naman kasing isang free sagings. Ha? You wanna free saging? Dun sa membership, inaanuhan nila. Kaya ingat-ingat sa budol-budol. Kasi pag magpa-member kayo, dapat yung kilalanin ninyo yung At ready dan, sabi ni Marisa Pagatparan. Pero hindi ko na, for example guys, kahit ibaba ko yung bahay nyo, kung ayaw nilang isdahin, hindi ko na yung kasalanan. At least piniplex ko yung bahay ninyo, di ba? Ayan, 17 million in the house. Hello. Hi, Jessica Edrosalan. Salamat sa patamsak. Patamsak at iwan ko ng bakas sa aking premiere, sabi ni A-Red04. Ayan, nakatamsak na ako, A-Reds, at nababa ko na din yung premiere mo. Ayan. Hello ho, sa Hi Shane Eliazar. Hello. Patamsak po sa premiere po, sabi ni 09. Ayan. Bida ang saya, sabi ni Jamaica Armitanyo. Salamat po sa patamsak at premiere po ko. Ayan.
Kapepe, sabi ni Jamaica Ermitanyo. O, diba? Magdugsulan na kayo dyan. Ay, i-add kita mamaya dun sa Team Dugit. Sabihan ko si Vlad. Kapepe Jamaica, hi Heart Ronald, sabi ni Reg04. Ayan, 18 million. Mega love shoutout sa inyong lahat. Cancel ko na lahat. Konti na lang natira yung nakikita ko lang na talagang nagsusupport, sabi ni Purple. Yes, kahit kasi minsan, kahit binababa ko yung mga link nyo, ayaw din nilang minsan puntahan kasi iniisip nila hindi magbabalik. Ayun. Ha, Kapepe ka na dyan, 09, sabi ni Jamaica. Si Sir Ronald Kumilang, ingat po, sabi ni 09 Vlog. Ayan, tapos na si Ronald na tamsakan. Sino yung susunod na kanina na Oras, nagpapatamsak? minuto, Kapepe, ha. Bayawak, mahal ang bigas, 09, yehey. Ang tawag mo sa'yo? Ay, ano yung sinasabi? Dapat kung sponsor, di na kasali sila nagbigay ng... Yeah, tama. Dapat kasi kapag sponsor, hindi na yun sumasali doon sa entry. Nagpupunta din naman sila ng papremyo nila, ha. Yehey, mahal ang bigas, sabi ni Sis Jamaica. Ayan, oras, minuto, segundo, Kapepe Jam, sabi. Bakit sponsor siya na nga nag-sponsor, sumali pa? That means may luto yun ah. Tatlo silang may ganon. Tapos, kapag yung term ng isa, nagpapalista din sila sa Grand LS ng isa. So, parang palit-palitan ba lang ganun? May ewan ko, bahala na sila dyan. Kasalanan nila yung kasalanan nila. Adyo, yehey, alright. Ananay kwak, sabi ni Jamaica. Ano yun? May budol? Budol pa mo? Inatahong. Hayaan nyo na. Kung Hindi nyo na yun kasalanan. hayaan nyo na lang yun guys. Yun ang gusto nila eh. Basta tayo, happy lang. Oh, ha? Tayo, patamsak-tamsak na lang ng mga pang-premier. Oh, ayan lang natin sila dyan. Doon sila masaya. Oh, di ba? Mahirap ngunit masaya. Ayun, dapat kahit be thankful tayo sa lahat ng mga blessings na matating sa ating buhay. Maliit man or malaki. Ganon yun. Oh, mahaba man o maiksi. Bahala kayo dyan. Be contented of what you have. Yeah, makontento ka. Oh, ha? Okay lang na konting-konti lang. Basta at least may Nakaraos ka? check sis. Sabi ni sis, mahirap ngunit masaya. Yes, tamang-tama. Anong tamang-tama? Saan? Yung maliit, yung maliit, pwedeng Oo, sabi niya, tamang-tama daw yung maliit. yung maliit, pwedeng lumaki. Oh. Pero yung malaki, pwedeng lumiit. Oh, ha? So, kailangan mong maging kontento, kailangan mong magpasalamat kung maliit or malaki man yung blessings na dumadating sa'yo. So, ano ngayon? So, ano yon? Yung lumiit, pwedeng lumaki. Noodles. Ano yan, oh? Tingnan mo, tawang-tawa ngayon dyan si mahirap ngunit masaya. Oh, ha? Ronald, bahala ka dyan. Tawang-tawa. Ito. Wala si tawa na. Oh, bahala kayo dyan. Ayun daw. Nagbaklan. Nabaklan. Ala, apa ini dati? Ala, Kaya nga, busog pa naman ako, ha? balak kayo dyan. Kasunod yan, utot na. Ikatawa na lang, sabi ni Benji. Ay, Benji! Ala, Benje. Tapos ka na nga nagkaluto. Bahala kayo dyan, sabi ni Ronald. Himasin mo para...
Oy, 09 vlog. Bahala ka dyan. Rated. BG lang ading. Sige po, ate. Ate, paki-accept na ako sa Facebook ha. Salamat. Bahala kayo dyan. Natawa si Benji na nakabiji dyan. Tapos narinig lang niya na may yung lumiliit, pwedeng lumaki. O, bahala ka dyan, Ilocana. Explain pa more. Molly Akman. Umuli akman ko na Thank you, nag-intindi na ate. kates. Thank you. Dali. Ate, haha, nakakatawa kayo. Hindi Alwaday na baka nakatapos. makaisuko kayo dito. Ay, apo. Ay, Pakayangam. dikitan nyo ako. Dikitan nyo na lang ako. Hahailan na lang ang kulang ko. Sabi ni mahirap ngunit masaya. Wait lang. Sige. Si Benjin, din ang katiis. Bahala kayo dyan. Si Andyan na Ilocana yung kasi. hagdan. Yan, nandyan na yung elevator escalator. Ayan. Ay, friend, nagpalit ka ng pangalan mo. Mahirap ngunit masaya. Sino yung totoong ano niya? Ay, 15 na lang yung kulang niya, guys. Baka naman. Pwede nyo nang pag-graduatein. Ano? Road to 1K. Bahala kayo dyan. Ayan, pa-help po kay mahirap ngunit masaya, guys. Ay po, pero medyo usap naman. Oh, nagitama. Ayan, Sige, pwede oh, yun. balat. Nagitaka. Opo, naka-jeans remote. Yan na. Oh, Yang ay madama ka inay at kayang mo. Dugsulon da di tala. Nakalagip ko ta, di lang na, mention na nga, di, basit. Oh, bahala kayo dyan. Ulitot ba nun? Baka ba Masarap daw? kainin. Balot. Balot yan. 09, balot. Kung ano dati alaga niya kanukat katawaan tayo. Alagam nga bakit? Data ni nakaigda ka na niya. Ni 09, balot. Balot yun, balot. Anay, nakaigda. Coding net ko na, sabi ni Colin Sparky, saya Ay. talayan. Chinese tuna, di ba? Kun. Oh, ni hao. Ni hao ma. Hi, ma. Say how, ma. Tiang, ni Chang ni hao ah. Wow. Wajak. Hello. Mm. With, Kyosan, Kyosan. Wichita 1810, so we, I don't know. Hi. Naubusan na lipata ko, tiyag Chinese. Nagbarat to. Nakapantalon, naka-jeans ka, dinabara. Kasamsampo me. Eh, 14 million in the house. Mahirap tamsak dikit. Napanag sa Mahirap Carlo. sa'yo. Pabalik na lang po. Ayan, mahirap ngunit masaya. Dan na po si Purple sa'yo. Ayan, dikitan nyo. Binaba ni Nightbot ang kanyang bahay. At dikitan nyo din ang ating mga co-host guys. Si Auntie Filipina at saka si Benji. oh, ha? Apay, makita na gito kwa. Nagito comments. Iyan nga tipang kita Pindot mo yung chat diyan sa StreamYard. Enti, comment ko na nga yan. Sa baba. Tapos Naka-cellphone ka? Oo, yes. Wow. Yan, nakita mo. Nakita ko. Di rupa mo tang kumakitan. Rika po man, di yung nga makita. Ay, ako. Pero ka yung bungguna na nga. Nabali man pagbagaan natin nga bakit. Okay, no, mo makita, di rika pa. Oh, siyempre. Tawa. Oh. Hanap parang dito. Oy, nalapay ko aji premiere mo na. Nakang-angsag na. Angot ko pwede angsag na. Nay, Aji premiere na. what the hell? Ang premier acto no rabe ang ko lang na idi. Nya nga ta. At mo pa na-edit, tapos the premiere mo? Di sumaron na. Dirabe mo pa na buya.
Pay kami tarabiip ka na kastoy ko nga i-premier mo ta at atoy kami na may paya. Kama, nagana, basit na gamin ti aldaw agbuya ti premier. Duda kami supporters na ni Benji no, Rabi lalo taga JYT family. Di ba member ka dyan ni Kasta, Marge Oy? Nalan na. Ang sakit dati ko. Kwak ka no, di kwa na. Oh. Oh. Perdi kayo. Ay, kwak ko na. Kwak. Pak ko na mo kami. Tupay Yehey, sabi ni Jamaica. Ayan. Pilipina tamsak, dikit kalembang na po sa'yo, host. Hindi na ako nagbabakas. Basta dikit kalembang na lang and watch ng video. Sabi ni, ilista mo nanti. Lagi balikam. Purple, napanakon ni purple tat. Dinugtol. Sol, dinding-sol. Anti Pilipina ti parang mo kumatama nila kay Mau. Nilakay ko. Anya nasakit. Anya nasakit ko, host. Nasakit ka no. Nasakit ka no, di madugsol na kabsat. Nasakit din po, di lalabsan ti tubaw. Ala, sige. Agsaradaw. Na kaya. Awan makasarak nga tulbo ka, nagpurier saan. Ala! Okay, di. Tuesday lang. Prayer tutulog mo, si kayo mo. Na, ano? Ano dyan? Tusok na po, kapepe. Niya nagito nga nagnagan yan ti kapepe. Ala. Nagita. Karak kayo. Ay, apo. Sugsug kayo kami nga duwa. Ubing da kita kakakanyayo, makasurodan. Ay, apo. Ne, kunanan ni Purple Heart TV, agpada kayo ka daw. Ay na, pada ta. Oo, kunana. Sige. Ito doon, agawid kayo na akot. Ala, di uray tala ang garod. Sige. Aglayos. Nabuangan na katyayan. Kitaan nyo na ibagbagada ni, mahirap ngunit masaya, tusok na po kapepe kung kunadan o kisti sa bayo kami. Iwasan ni. Hindi, ganyan sila talaga. Pag hindi ka nag-joke ng konti, hindi live ang ano mo, LS mo. Yung pakpatsinda kita duwat ta. Charing lang. Makasulo kayo ti kukwan. Bahala kayo dyan. Ay nakakala ko, sabi ni Purple. Mahirap ngunit masaya, tusok na po kapepe. Ayan. 14 million. Ayan, dikita nyo din si Madam Benji. Iba topic nyo dito. Bing nakpay, sabi ni Jasrel. Oh, may bata. Kaya guilty. May darom kayo tikwan. Ay? Pakamutan mo ng tauman. Ayan, dandamsak, sabi ni September 11 vlog. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo. 14. September. Onse vlog. Niya na kita tauman. Happy ni dancing. Ayan na. Hindi ako Napanakisala manan si kamot. Napanakisala man eh. Napanakisala manan Nakidayo ti salaan. Disco queen ko naman. Ayan, 15 million. Sabi ni Jasrel. Jasrel, mapapatsin kayo da kita duwan eh. Ang tapat-patsin ta makasurot ha. Charot. Kita Adaan mo nang ata ni Jasrel lang kat imbaga na dadya kitam katawang-tawa siya. Bahala ka dyan. Ang tapat-patsin da kita no. Makasurot ta TV sa kalukanda.
Kita ni Mamang na, oy, na Ate Marisa at ni Mamang na. Bay pakita ka niya yun, nagatindag, right? Wala kayo, baka ayaw mo Sabahan, dataan. kami ang kailangan di magkakita, tandakas namin. Kaya ayaw mo, ti pakita na. Awan amok po, hihi, sabi ni Jezreel. Bahala ka dyan. Guys, patamsak naman sa premiere ko. Thank you. Kaninong premiere? Jack, premiere ko sa 25. Meron ba? Hindi mo tim premiere. Ala, nagadiddag ni nga tarong. Huwag kastati tarong iti Taiwan. Ang Patay naimas mo. niya. Ang naimat. Mahaba nga, pero medyo malambot yan. Diba? Matukul na yun. Grabe, parang naglapoy mo. Kaya nga yung sinabi ko, mahaba nga, pero malambot, oh. Ang parigat ka pa lamang isar. Hala kayo, sige. Ay. Nagparigat ka pa lamang isar. Katanggalumpay lang. Kana hold on. Ano, di manang mata karabukog datan. Wow, ang haba-haba ng talong, patigasin. Aging gana karabukog data din, sabi ni. Handa nga matiliw, aguray ka. Paglumbutin ang pahinga ka. Handa kayo. Ala. Handa nga makidikitan dagi ko ayun. Makidikitan. Aguray ka aking premier ka nun eh. Premier may ko na ni Jezreel. Oh my Guys, God. patamsak sa premiere ko, guys. Guys, urahin nyo di premier ko Ito. Tarong. Patangkunit na ito. Sabi ni Jezreel, ay alis na ako dito, iba topic niya. Ano yun? Science. Ay, itulin mo datan, dilagda. Paglambitinan na data ka na. Aguray Awan gawin niya na sa dito ko. Lumbos, rumbor nila, ngiwa mo na ito. Padas na pa yan. Ay, apo, pakayagam. At itong Hagen kayo naman. Tatay sa ba, tatarong manen, alot. Damdamay, pakita ka di karabasa. Sige, pinakita kayo. Sige. Ayan, 15 million. Hello. At tidog nga sa ba, tarong. No, kastoy mal. Kayo na. Ang habot siyawan dito, mama, baka pagsabihan nakmanin. Ha, sabi ni Oh, data Jezreel. na tapos kasano timangan iti sa ba. Oh. Apay. Adi sa ba kayo dumudumasi sa ba? Nyawat tayo dumudungan. Bahala kayo dyan. Kawanan. Ma-rated is PG type 2 yun, okay sa bayo. Lock lahat. Ay, ganda, i-report na tayo ni Lolo kasi ni kay di ko. In-report na. Really? Mm. Ito sobramot di ko dati ko samot unay. Hamot, niya? Hamot pa mo lang. Lang nga i-demonstrate tayo mo lang kasi, di ba? Ben na po muna, ha. Sabi ni Jezreel. Sige lang, Jezreel. Close up mo mga manta, mang manti sa ba. Sige. Sige, mga kakalot sa ba. Kasano timangan ti sa ba kanaw? Oy, Benji. Oy, Jay! Mga kakalot sa ba. Kasano timangan ti sa ba? Oh, ha. Slow motion. Slow motion Slow motion. Hamo pa nga. Inika, yung pa'y tarupay tano siya. Bakita ko pinasyo. Demonstration ka rod. Tanay,
Isubong basit, ano pa isubo amin, di pa lang rabaw na. Mm. Yeah. Bahala kayo dyan. Tapos, iinuto mo nga, itumaol, basta. Matarado. Ano? Oh. Bahala kayo. Dapat isubyara, mapi ka kinitabon nga. Namu mapigilan kita bumaon. Ay, ako. Sarap naman sumubo ng saging sana all makapatangkin Apo George. Oh, may gulay. 09 vlog. Bahala ka 09. Baka adapan si CR dito. Kapag kayo ka na si Ni Purple Heart na kaisbuditan ti kakatawanan. Bahala kayo dyan. Ay, kahit tan. Matrending tayo to yun. Ag-out akong tani, ag-edit akpay. I-bijik lang to yun. Agedit ka pa lang. Ay, ito da premier mo, no, Ramin. Kuno na ni Tiwala lang TV. Ha, grabe kayo. Oy, 09 vlog, bahala ka dyan. Gasahin ko lang muna sarili. Mamaya naman demon host. Gahasain ko lang muna sarili para mapalagip Apo. Hala kayo. Sige, bahala kayo dyan. Mabaling magayam nga, ripon ti sarili niya, matay kahit tan. Hala ka. Banat nan. Bahala kayo dyan. Ormotless ka nun eh, ormotless. Ay, nako, 0. Ay, Motles. Digos kayo. idigos yulanan na itan, Apo. Hero mindag. May, agawaam. Alwadang baka magasgas palad mo. Hala kayo. Ay, Apo. Sige, bahala kayo. Nakasarak kayo. May matilalapit ako adukad-duada ni Imalin. Malin na. Nagitakot. Aywan, gaya, Benji, no, buyanak, nag-play nak ti video niya. Tayo i-check ko, no, ag-post. Kula na ni Brian ko. Kaslahang nga masaya isog na, nga live ko na, kasi nakaidda kang nakamurong-rung ko. Oy, Benji, basaam ni 0 ni, Agdamdamag, Oh, at the lotion nyo dita ako na ay sauce. Apay nga lotion nga eh. Madi, apang kagdigosan, di sa baon, palabuto bang. Katawa. Ay, Apo, pa kaya nga, nagiting ang bingan na yan. Wala na, laing ni 09 na, shampoo ko na, shampoo gayam, may mayat ko na. Ala, bahala kayo dyan. Madunot sampaw, nagalit unay mo, amo marfil. Sika nagi maganda siya po, sabon nga, magasangan na.
Saliit nga tan mo sabon. Ay, apo. Ay, ay, ay. Bahala kayo dyan. Shampoo na galis unay. Day. Ngay garod ka na. Di ko alam. Di lax. Ada ako basit kersang. No kaya mo ti dakila sa kirsag na yung kamala ti garamin. Ti pada yun. Anong sabi ni Tiwala lang TV? Mas may mayat lana tinyog. Lana. Oh, agsinglag ka pa, tiwala lang TV. Ay, nako. Kung na ni Ate Marisa na eh. Mas maganda yung oil na madalo sa ano. Ala kayo. Adat nagijay taga Taiwan, taga Singapore. Ala kayo, bahala kayo dyan. Kung ang puro na yun eh. Pasubong nga po co-host ng saging. Bahala kayo dyan. Nasyak ka gisubaw, ore agkabibaw ti mataan. Na yan. Nagkabibaw, timutanan. At dapat nagkabibaw nga matan. Pag-alag tayo kasi pala pa nga sa bibot. Ang namotorungan di matana, apan di nga to, apan di ka nigit. Agduling-duling ka. Wala ko na eh, karni ti baboy lang, nabutakwan di kwa, 1/4. Port ko na alam. May samot. Bahala kayo dyan. Ay, nako. Ay. Maturog ako. Mutoy para demo yung ha, sabi. Atsler. Hustler garon. Kayam din nakaramanan. Ay, sino pa rin? Nanginagaya mo pa, no, di karni ti babaw, maday. Ubak sa balangan na Anya mo taubak di sa ba? Loko. Yan yung bakti sa ba? Ang yung di kayo ti sa banya. Ang abutam diyan nagtaader kay sangwan. Kat, ada di Singapore ni 09 di at apampay agbirok ti kwapon ti sa ba? Bahala kayo dyan. Ala kayo. Ayun ang kangaban agbiro ko na data ni Mariang Palad. Ni Imalin. Nagpipintas na ganda, Mariang Palad, Imalin. Oh, pag sinublat mo. Ala kayo. Halata talaga iti kuan, nabayag nga talaga nga kuan. Ang nga nakaramanan iti kuan, cake. Duming mabali namin ko na nagarada. Duming mabalin namin. Sige, fight. Ha ni garapon kunana ni Tiwala lang TV. Balat kayo dyan. Bugong lang. Ayan, 13 million. Hello, 14. O, di ba? Yan ngayon, 09, ti maibaga mo, naumot ta, tamemikan. Sabi pa ko, ag-edit akpay. Ay, ako, ag-edit ko lang ta. Maday, dati pag-edit ko, ati insali.
Nya di pag-edit mo ya. Dati Kain may master. isa. Dati, mabalin ba nga dati main ko niya, dati insalik. Mabalin ba ialis ko dito? No, mabalin ko lang ako, ha? Madi. Pali nga ilagin mo. Baka ngayon maikatana man nun. Agparwarak pa. Agparuwarak pay. Ay, oh. Alwadam. Matulad ka kini, kini ganayin. Di na trending. Natalsik-talsikan ko na. Nitik lang. Sige, mag-edit ako kay. Ayan, 13 million in the house. Nay, nabati na kapapian na nanti Pilipina. Yan, nagpakpakadan. Ayan, 12 million in the house. Hello. Ayan, nahulog mi. Ato yung tambay ko. Ayan, salamat. Nahulog mo ko na sabi ni Auntie Pilipina. Maturog ka din. Muli ka pa yun na maturog ka. Ayan, 10 million in the house. Hello. Ayan, 13 million or 10, 11. Ayan. Maaga pa work ko bukas. Sige ate, dantamsak sa premiere mo host. Ayan, Angel Tricks Vlog. Salamat deng.
Ayan, Chair Dan Ho, sabi ni Sis Adelisa, hi sis, ayan, taga-play na lang ako ng harang mumwa. Ayan, salamat. Naawan ka dom, deng, awan dan, nagtinalawan da kon kasi naturog dan ka ag-edit da ka no ate. Ayan guys, sa mga hindi pa po nakakadikit kina Purple Heart TV guys, da ka naman. Ayan, salamat sa pag-share, Sis Adelisa. Ayan. Ayan, thank you so much, Deng. Thank you po. Thank you din, ate. Ayan, Teng, baka hindi mo pa kadikit si Angel Tricks Vlogs. Dikitan mo na po. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around because of my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say. Don't wanna fight no more, there'll be no more war, and the children will say one day, one day, one day, one day, one day. It's not about freedom, we are lose, but now we got the souls of the innocent, blood drenched by blood. Keep on moving, all the ones that still raise. You may lose your way, no way. That's why you raise your don't let it get away. No way. Sometimes in my tears I drown. I never forget what to say. Don't wanna fight no more, nothing no more. And I
Life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more. Ayan, 10 million in the house. Hello. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Sige ate, salamat. Mga gabing mabangawan, dinadaan sa awit. Hi Lan, salamat sa pabiji. Naaaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw. Sila kahit na dilag yaling mata. Kahit na malayo kay parating kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Ayan, mag-end na ako guys. Thank you. Ayan, thank you sa inyong lahat guys. Mag-end na po ako. Salamat Tiwala Lang TV. Ayan, magkalimbang all ka na lang para updated ako kung mag-LS ako ulit. Salamat Kabsat. Salamat Team Lugit, Team VIP, Team Organic. Ayan, salamat. Thank you. Ayan, thank you. Bye-bye.